So mga farmers, um, welcome back. So panibagong video na naman para sa um, uh, farmers vlog natin eh okay? So, sa ngayon ay may preview po tayo para sa cabbage planting. Okay? So, ipapakita ko po kung magkano po yung pwedeng kitain ng farmer. Okay? Sa cabbage, uh, pag nagtanim siya ng 100 grams na um, cabbage seeds. Okay? So, okay. Ito na. Okay? So, in planting cabbage, okay? 100 grams po ito expenses po natin. So, ililista muna natin. Isa-isahin talaga natin ang expenses natin. So, una nating bibilhin is animal manure. So, specifically, ginagamit namin dito is um, chicken manure. Okay? So, aabot siguro ng nasa 60 sacks yung um, gagamitin natin kapag nasa 100 grams na uh, seeds. Kasi yung 100 grams na seeds is aabot yan ng nasa mga 20,000 yata, okay 20,000 pataas na punla okay so, aabot ng 15,000 ang gagastusin natin sa animal manure okay next is ang fertilizer okay, sa fertilizer naman natin is, kailangan natin ng 8 sacks so, um na canvas po natin is nasa 1,600 po yung um, accurate amount po ng um, fertilizer natin. So, times natin ng 8 sacks is aabot ng 12,800 ang gagastusin natin para sa fertilizer natin. So, ito yung fertilizer na um, inorganic fertilizer. Okay? So, next is insecticide. Okay? So, mga farmers kailangan din natin ng insecticide. Okay? Para pang control sa mga insekto natin ha, ah, na pwedeng sisira ng ating mga pananim okay? so at least meron tayong 2 liters of insecticide okay? kahit anong insecticide dyan pwede nating gamitin so, okay? Oh, basa basa lang din tayo kung ano yung mga nakalagay na description okay? so, sa atin is 2 liters times 3200 okay? so gagastos tayo ng 6400 na Um, para sa insecticide natin. Next is fungicide. So sa fungicide naman natin ito kakailanganin po natin ito para po um pang-prevent po sa mga posibleng disease na dadapo sa ating mga pananim, okay? Para maiwasan po yung malanta or kung ano pa ba mangyayari sa tanim natin, okay? Next is for foliar. Foliar natin is um kailangan din ito para sa papataba din ng pananim natin. Okay? So, additional po ito para mas lalo pang lumago yung mga produkto natin. Okay? So, am um, parehas lang to Sa fungicide is 2,000 ang gagastusin natin. Sa foliar naman is 2,000. Okay? So, okay. So, i-compute po natin lahat. Um, 15,000 plus 12,800 plus 6,400 plus 2,000 plus 2,000 equals 38,200. So, ito yung mga kailangan natin i-purchase. Okay. So, next po na kakailangan din natin is ang manpower. So, yung mga tao natin na magtatrabaho para sa farm natin. Okay. So, kasi hindi naman pwede na tayo lang din lahat yung magtatrabaho. Okay? So, base dito sa competition ko, so halos lahat ng trabaho is um, bayad na po. Okay? So, nakasali na po dito sa manpower. Okay? Mula pag araro, pagtanim okay? Pag spray, okay? So, kasali na yan lahat. So, ang total po nito is 21,500. Okay? So, ngayon, idadagdag na lang natin sa mga na-purchase natin na mga um, expenses natin is 38,200 yung kanina plus 21,500. So, aabot po tayo ng 59,700. Okay? Okay, so next uh, expenses natin is Um, ang howling at saka transportation expenses, okay? So to transport natin yung product natin from farm to market, okay? So estimated natin kanina, okay? So sa 100 grams na seeds natin, so um potential harvest po natin is nasa 150 sacks. Okay? So every sacks um, gagastos po tayo ng nasa 250 okay para sa transportation natin okay so 150 times 250 okay gagastos tayo ng 3000 37,500 37, Okay, so additional expenses pa po natin is ang miscellaneous expenses Okay, so na, kasali, kasali na po dito ang snacks para sa mga trabahante po natin or sa mga a uh, cargador. Okay, pati yung mga expenses para sa sako, pambayad sa sako, sa straw. Yan. So, computation natin dito is aabot uh, na ng 10,000 okay, lahat. So, additional natin sa 37,500 galing sa howling natin. So, aabot po ito ng 47,500 na expenses. So, ito yung um, additional expenses. Kasi yung kanina is initial expenses pa lang po yun. Okay? Okay. So, sa harvest naman natin, okay, expectation na harvest po natin sa 100 grams. So, nasabi ko na kanina is 150 sacks. So, gagamit po tayo ng rate po natin sa price. Kasi yung bintahan sa, sa market ngayon is nasa 60 kada kilo. Okay? So, sa 150 sacks po natin na harvest, so, every sacks is uh, may bigat na 70 kilograms. Okay? Mamultiply natin ito. 150 times 70 equals 10,500 kilograms lahat ng harvest natin. Okay? ma-multiply na naman natin sa presyo natin kada kilo. So, 10,500 times 60... So, equals 630,000. Ito yung um, magiging binta natin. So, magle na lang din tayo para sa komisyon ng ahente po natin. Okay? So, kasi doon sa market, may mga ahente din tayo na pinag-deliveran. -de so, sila yung um, magbibinta doon. So, kumbaga sila yung tatawagin nating middleman sa um produkto po natin. Okay? So 10% po 'yung sa kanila. So ililist na lang natin 'yung 630,000. 630, Less natin sa 10% na commission ng agent. Okay? So mayroon na lang tayong 567,000. Okay? Doon sa um sales po natin. So ngayon um ibabawas na lang po natin ang expenses natin. Okay? Yung kanina na sa initial expenses po natin is nasa 59,700. Okay? Plus yung 47,500 sa howling at saka miscellaneous expenses natin. So magne-net po tayo dito ng 45,000. I'm sorry. Magne-net po tayo ng 459,800, okay? Okay, so ibig sabihin um ang net income na po natin is 459,800. So, aabot na talaga siya ng 460,000. 460 okay? So, ayun. Malaki talaga yung kikitain ng farmer kapag um, mataas yung presyo natin. Okay? So... Okay, so sa mga farmers po na may harvest ngayon, so ayun, swerte po sila kasi nga po um, mataas yung presyo natin sa market. Kasi nangyayari dyan, dahil po siyan sa low of um, supply and demand. Okay, so kasi nga nung nagdaang mga, bu buwa, mga buwan, okay, sobrang baba din po ng presyo ng cabbage. Okay, dulot na rin po ng pandemya siguro kasi, kaya hindi nagbukas yung ibang mga um, pamilihan so bumaba yung presyo ayun parang nadalang yung mga farmers natin so instead na magtanim ulit yung iba is nalulugi talaga sila yung iba naman is stop muna kasi nga po um, masyadong mababa yung um, presyo ayun Ayun, so umabot sa point ngayon na sobrang baba na ng supply ng cabbage. Kaya nga, um, ayun, congrats po sa mga may harvest at doon sa mga hindi man, hindi nakapagtanim ulit. Dahil ang iba is nalulugi, yung iba is um, stop muna, take a rest. Okay, so bawi na lang tayo next time. Okay, so mga farmers, yan po. Mal ah uh, malaki din naman talaga yung kikitain ng mga farmers natin. Okay? Pag um, makachempo talaga sa mataas na presyo. So hanggang dito na lang muna yung um, video natin. Yung vlog natin para sa um, cabbage. So sana po ay may natutunan tayo. So pwede po kayo mag comment po pa sa video natin, okay? Kung gusto nyo po na gagawa din tayo ng preview para po sa low rate price natin. Para at least um, maipakita din natin kung talaga nga bang malulugi, to, malulugi yung mga farmers natin kapag uh, mababa yung price. O kaya ay uh, mag, pwede kayong mag-suggest kung gusto nyo din ng mga preview. Okay? or any video regarding sa uh, farmers, pwede nyo i-comment sa ibaba, Okay? So, maraming salamat po sa panunood. Okay, sana i-subscribe po yung channel natin. Okay, support na lang po sa atin. Thank you.